The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang at mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. Ang tabang ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng tabang ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang tabang ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang tabang ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang tabang ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hits para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang tabang ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 783 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang tabang ora mismo. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang dalagita ang 6 na araw na raw na hindi umuwi sa kanilang bahay. Ang hinala ng ina, nakipagtanan na ito sa boyfriend nitong 25 years old. Dahil rito, dumulog na sa ating programang ina ng bata na si Nanay Nelia Ricafort Ubias mula sa Goa, Camarines Sur. Nasa linya si Nanay Nelia. Magandang hapon po, Nanay Nelia. Hello, Nanay Nelia. Magandang hapon po. Hello po. Magandang hapon naman po. Opo. Nay, anong araw po hindi na ninyo nakita at hindi na po umuwi? Ito pong anak po ninyo. Dalawang linggo na. So, magdadalawang linggo na po na hindi umuwi ito pong anak po ninyo. Opo. Opo. Ano po ba yung huling napag-usapan po ninyo ng bata bago po ito umalis ng bahay po ninyo? Yung pong nagpaalam siya sa amin na mag-aano daw siya, magpa-practice ng sayaw. Pinayagan naman namin. Umuwi siya ng oras alas 11 ng gabi. Okay. Tapos, napagalitan po ninyo? Opo, pero hindi naman namin siya pinalo. Pinagalitan lang.
Okay, so syempre karapatan ng nanay na pagalitan yung bata dahil yung oras po ng pag-uwi ay hindi na tama. Opo. Opo. Ano po yung dinahilan ng bata nung pinagalitan po ninyo dahil gano'n na po yung oras na umuwi po siya? Wala naman, ma'am. Hindi naman siya kumibo nung pinagalitan namin. Pero nagluto pa siya ng hapunan. Okay, so ang akala po ninyo ay okay na po yon, na ganun lang po yung, kumbaga yung galit po na binigay nyo po, yung pangaral, tinanggap naman po ng bata. Kaya lang, ano na po yung nangyari, kinaumagahan? Nung kumakain kami ng hapunan, hindi siya kumakain. Parang ang layo ng isip niya eh. Tapos nakita ko, inaayos niya na yung mga damit niya. Sabi ko, buti yan, ayusin mo. Kasi parang, ano na eh, hindi maayos yung ano niya eh. Okay, so ang akala nyo, inaayos lang po yung mga gamit niya, pero wala po sa isip nyo na aalis po yung bata. Opo. Pag kinabukasan po, wala na siya. Okay. Akala ko, natutulog lang dyan sa loob. Okay. Tapos, nung kinaumagahan, nalaman nyo pong wala na yung anak po ninyo, ano po yung ginawa nyo, Nay? Hinahanap ko siya doon sa, pinapasokan niyang eskwelahan. Tapos? Nakita ko naman siya doon, tinanong ko siya kung saan siya umuwi, saan siya kumakain. Hindi siya kumikibo sa akin. Tapos, Nay, nababanggit nyo na pumunta po kayo doon sa eskwelahan. So, sino po yung nakausap nyo po doon? Yung ano niya po, yung advisor ba? Okay, tapos, ano yung sabi ng advisor niya? Hello, Nay? Hello po. Apo, nung nakausap nyo po yung teacher nitong bata, ng anak po ninyo, ano po yung sabi ng teacher? Yun nga po, tinatanong siya kung saan siya umuwi. Hindi nga po siya kumikibo eh. Hindi po, Nay. Ang tanong ko po kung ano po yung sinabi po sa inyo ng teacher, nang tinanong po ninyo patungkol po sa anak ninyo. May nabanggit po ba siya kung saan po pumunta yung anak nyo, sino yung kasama? Ano po yung napag-usapan po ninyo? Sabi nung advisor niya, umuwi ka doon sa inyo, hindi yung pwedeng kung saan-saan ka umuwi. So ibig sabihin, yung teacher po, pinagsabihan yung anak po ninyo? Opo. Okay. So, nung pumunta po kayo, Nay, ang tanong ko po, nung nakausap nyo po yung teacher, ano po yung binanggit po ng teacher sa inyo nung nakausap nyo na po siya? Tinanong ko siya kung may practice ba ng sayaw. Ang sabi niya, wala naman. Okay. So, ibig sabihin, yung binabanggit ng anak nyo nung gabing umuwi siya na nag-practice ng sayaw ay hindi totoo. Hindi po. Okay. So, ano na po yung nangyari pagkatapos po na nang nalaman nyo po na wala naman po palang practice according po sa teacher? Andun siya po sa sa eskwelahan, pumasok siya. Umalis siya dito sa amin. Dinala niya yung yung mga uniform ba? Okay. So, ganito na yan, ibig sabihin, nung nagpunta po kayo sa paaralan, naandun pa po yung anak po ninyo? Opo. Okay. So, nung nalaman ng bata na pumunta po kayo doon, umuwi ng bahay, kinuha yung mga gamit? Hindi, nung umalis siya dito sa amin, dinala niya na yung mga gamit niya. Okay. So, meaning to say, pumasok yung bata sa eskwelahan, dala-dala na or bit-bit na po yung mga gamit? Opo. Oh. So, ano yun, Nay? Nalaman niyo po ba na bit-bit na yung mga gamit at pumasok sa eskwelahan or wala po kayong kamalay-malay na bit-bit ng mga anak nyo yung mga gamit nito sa paaralan? Wala po. Hindi namin namalayan kung umalis siya nung gabi na yon. Kasi pinatulog kami. Okay. So, pagkatapos po nun, nung namalayan nyo na kinaumagahan, wala na talaga yung anak po ninyo, paano nyo po nalaman na lumayas? Eto ba dahil doon sa nakita mong wala na yung mga gamit? Opo. Okay. So, paano po nangyari na pinaghihinalaan mo ngayon na
posibleng sumama or nakipagtanan yung anak mo sa lalaki? Kasi po, yung tinutuluyan niya doon sa pag-uwi niya doon sa yung mama ng kaklase niya, doon siya tumutuloy pag uwi niya galing sa eskwelahan. Okay, tapos? Yung mama ng kaklase niya, may kapatid na lalaki, may asawa na yun, may anak, hiwalay sa asawa. Nanliligaw po yun sa kanya. Okay, so kumpirmado ba, na-confirm nyo nanay na yung anak po ninyo ay doon po umuwi sa bahay ng kaklase niya? Opo. Pinuntahan nyo po ba? Inalam mo ba kung talagang naandon? Opo, pinuntahan ko po siya doon. Tapos, Nay, ano po yung nangyari nung pinuntahan nyo yung anak mo doon sa bahay ng kaklase po niya? Inaano ko siya na umuwi na. Ayaw naman umuwi eh. Okay. Nung pumunta po kayo doon, nakita nyo po ba na nandun po itong nagpakilalang boyfriend ng anak ninyo? Ay wala po, hindi ko nakita kasi nag-rolling ng pandesal. Okay, so nagtitinda ng pandesal. So paano nyo po nalaman na talagang boyfriend na ito ng anak ninyo? Na po, may nagkwento sa akin na nililigawan nga yung anak ko. Okay, nagkwento. Sino yung nagkwento po sa inyo? Yung pamangkin ng yung mama ng kaklase ng anak ko. May pamangkin yun. Yun ang nagkwento sa akin. Okay, ang kwento nito na yung anak nyo ay boyfriend nitong lalaki na nagtitinda ng pandesal. Yung pong kapatid niya? Okay, yung mismong kapatid niya yung nagkwento po sa inyo? Opo. Okay. So, pero itong lalaki po na kinakasama ngayon or boyfriend ng anak po ninyo ay kilala po ninyo personal? Kilala ko po siya dahil siya ng anak kong panganay. Kaibigan siya ng anak kong panganay. Pumupunta na siya lagi dito. Okay. Sa amin. Okay, so kung kilala nyo po at kaibigan ng anak nyong panganay, ano po yung pangalan nitong lalaki? Robert po. Robert? Sodela. Sodela. So, etong naka-flash ngayon sa TV, sa screen, eto po yung boyfriend ng anak po ninyo. Opo. Okay. Ilang taon na po itong si Robert, nanay? 25 po. 25 years old. Ang anak po ninyo ay 15, tama? Opo. Okay, so 10 taon yung agwat. Taga saan po itong si Robert, nanay? Taga Garchitorena. Garchitorena, Camarines Sur. Opo. Okay. So, sinubukan niyo po bang puntahan itong si Robert, kausapin? Hindi ko na pinuntahan doon eh. Kasi napapagod na ako kahanap kay Junal eh. Pumunta na lang ako doon sa pulis kung anong dapat kong gawin. Okay. Napapagod na kayo hanap dito sa anak po ninyo. Pero, andun na andun na. Alam mo yung lugar kung nasaan itong anak mo. At kumpirmado, sabi mo, base po doon sa kwento ng kapatid nitong lalaki, boyfriend ng anak mo itong si Robert. Opo. Okay, so napapagod ka na, kaya pumunta ka na lang sa police station. Opo. Ano po nangyari nung pinuntahan niyo po yung police station? Nagpa-blatter? Ang sabi sa akin ng kagawad dito sa Matakla, pumunta na daw ako ng pulis, idiretso ko na doon sa pulis. Okay, tapos? Pwede daw yun yung kasuhan ng rape. Okay. Tapos, Nay, ano po yung ginawa nyo pagkatapos nyo pong magpunta sa police station? Hinahanap nga yung si Casey. Kasi Okay. tatanungin niya kung kailan siya ginalaw ni Robert, kung anong buwan. Hindi ko makita si Casey. Kaya umuwi na lang ako. Okay. Nay, nababanggit nyo po na ang sabi ng police or ng kagawad po dyan sa inyo, pwedeng kasuhan ng rape. Ang tanong ko po ngayon, Nay, bakit nyo po nababanggit yun? Meron na po bang nangyari sa anak nyo at dito kay Robert? Meron na po. Buntis na po yung anak ko. Oh! Buntis na yung anak po ninyo. Hindi nga pinaalam sa akin ng kapatid ni Robert na nagsasama na pala yung anak ko. Nalaman ko na lang doon sa pamangkin ng pamangkin ba ni nung asawa ng kapatid ni Robert. Yun ang nagkwento sa akin. Okay. Kailan nyo po nalaman na nabuntis na po yung anak nyo?
Nung ano, August? August August. ba yun? So mag-iisang buwan na po na posibleng buntis itong anak po ninyo. Magdadalawang buwan na daw. Okay. So nalaman nyo po na buntis itong anak po ninyo dahil doon sa sumbong or sabi-sabi ng kapatid nitong si Robert. Umuwi yung anak ko dito. Nagkwento dito sa asawa ng anak ko. Pinuwento niya na may nangyari na daw sa kanilang dalawa. Okay, tapos? Sabi naman nung kapatid ni Robert, wag daw ipaano sa akin, ipaalam. Sabi ko, bakit naman hindi ipaalam sa akin? Ako ang mama ni Casey. Okay. Nanay, 2 buwan na pong buntis itong anak po ninyo. So, ano po yung napansin yung kakaiba sa pag-uugali ng anak ninyo? Ano po yung kakaiba sa kanya pong figura? Siyempre, bilang isang nanay, alam nyo po kung ano yung merong pagbabago sa kanya. Pumayat siya, ma'am. Pumayat. Okay. Mm. Pero, wala po kayong pag-uusap nitong anak po ninyo? Wala. Hindi naman nagkukwento sa akin. Ang pinagkwentuhan niya, yung asawa ng kuya niya. Okay. So, wala siyang revelasyon patungkol sa kanyang pagbubuntis, sa pangyayari sa kanya, patungkol sa karelasyon niya ngayon. Wala pong ganong nangyayari at pag-uusap po kayo? Ano po, pinapunta ko dito yung lalaki. Pinag-usapan namin na gano'n na nga sila na. Kasi, ano naman yung anak ko, yung... So ibig sabihin, nanay, pinapapunta nyo sa bahay nyo yung lalaki, itong si Robert, nung nalaman mong meron nang nangyari sa anak po ninyo, at parang okay naman sa'yo, na ipagsama sila kahit minor de edad yung anak nyo. Opo, okay na kami. Nag-usap na kami. Kaya lang, ang ano ko kay Robert, ang paggaling sa anak ko, doon naman sa isang babae. Ano din yun minor de edad din yun Kaklase ni Casey. Okay. So, tirador pala itong si Robert ng mga minor de edad na babae. Opo. Kaya ngayon, nanay, pumapalya po kayo at ipinabot nyo po ito sa aming reklamo dahil nalaman nyo na itong si Robert, aside sa anak po ninyong 15 years old, ay meron na namang ibang babaeng kinahuhumalingan minor ulit. Minor de edad. Opo. Taga-Katagbakan po yan. Taga-Labog. Okay, so kuha na kita, nanay, ano? Wala sana sa yung problema kung may nangyari dito sa anak mong 15 years old at kay Robert. Pero dapat panagutan at hindi na umanap pa ng ibang babae. Opo, kaya lang pag ganyan siya na ang paggaling sa anak ko doon sa isang babae, papaghiwalayin ko na lang. Okay, pero nanay, kahit itong si Robert ay naging stick to one sa anak po ninyo, tandaan nyo po, nanay, minor de edad pa rin po yung anak po ninyo. Hindi dapat po na pinapayagan nyo na makipagrelasyon dito kay Robert dahil 15 years old, still minor. Tama po, nay? Opo. Okay. So ngayon po, nanay, matanong po kita, ano po yung pinakagusto nyo pong mangyari? Ang gusto ko po, ang lalaki, si Robert, makulong para ba siya, madala. Okay. So, yun po Kasi yung... meron pang isa dyan na 14 years old din. Na din niya ni Robert. Ano po ba itong si Robert? Gwapo po ba ito, nay? Meron po bang kakayahang magbuhay na ng pamilya? Siyempre, 25 years old na. Pero kung ganun po ay pagkatapos sa isang babae na naman. Sa tingin ko, hindi makabuhay ng pamilya yan Okay. O babae ang niyan Mm-hmm. Aside po doon, nay, sa nalaman niyo pong si Robert ay meron na namang ibang babaeng parang nagugustuhan. Meron din po ba siyang iba pang nabuntis na babae? Ay, yung unang asawa niya, may anak siya doon. May dalawa siyang anak parehas babae. Ibig sabihin, ito pong si Robert ay may dati na pong asawa. Opo. At may anak na doon. Opo, hiwalay sila. Pero kasal, hindi. Hindi ko po alam. Okay, so parang itong si Robert ay papalit-palit ng babae, ano, nay? Opo. Okay, makinig po kayo, nay, dahil ang gusto niyo pong mangyari ay makulong po itong si Robert.
Para sa ora mismong pag-aksyon, sa kabilang linya na ng ating telepono si Police Master Sergeant Mary Grace Bellamora ng Women's and Children's Protection Desk ng Garchitorena Municipal Police Station. Magandang hapon po, Sargento. Magandang hapon po, ma'am. Apo, Sargento, sa ganito pong sitwasyon, 15 anyos lang po itong babae at 25 years old po itong inirereklamong lalaki. At sa kwento po ng nanay, hindi lang po may nangyari, kundi buntis na po etong bata, eto pong si Casey. Maari po ba na sa tulong po ng inyong opisina, mapuntahan po itong address ng lalaking pinaniniwalaan po ni nanay na tumangay po dito po sa kanyang dalagita? Yes po. Kung dito po yan sa Garchitorena Municipal Station nangyari, pwede pong mapunta namin ngayon mismo. Okay. So, kung naandun po, ito pong bata, ora mismo po ba na pwede nyo na po itong isama? Yes po. Since minor naman po yan, talagang kailangan pong isama namin yan. Okay. Now, kung nakikinig ngayon po si Robert at itong bata, halimbawa, situation lang po ito na pwedeng mangyari. Halimbawa po, itakbo po ni Robert, ito pong minor de edad na bata, nabuntis na po ngayon, ano po yung pwedeng kaso na kakaharapin po nitong si Robert, ma'am? Well, pwede po siyang makasuhan ng abduction of minor kasi kung pinilit niya yung bata or pinersa, pwede po siyang makasuhan po sa abduction of minor. Sa kidnapping naman po, hindi naman po ata kasi wala naman hinihinging ransom si Robert. Depende po kasi sa kaso yun, madam. Okay, abduction of minor, kung meron pong pagpipilit or kahit wala, dahil syempre minor de edad po yung bata. Dito naman po sa sitwasyon na meron pong nangyari sa kanila, either ginusto ng bata or hindi, at ngayon po buntis na, anong kaso po yung pwedeng kakaharapin itong si Robert? Pwede na po natin yung kaso ng rape. Okay. Ano po, statutory rape po ba ito or... Hello po? Rape case na po. Ano po? Rape case po. Rape case, okay. So, posibleng dalawang kaso ang kakaharapin itong si Robert, ma'am? Yes po. Okay, so, ano po yung panawagan po ninyo dito po sa sitwasyon na ito, Sargento? Especially panawagan nyo po kay Robert na sa ganito pong sitwasyon, kasama niya po ngayon itong dalagita at ang panawagan po ni nanay, dahil po sa nangyaring ito sa anak niya, ay makulong po itong si Robert. Kung nakikinig man ngayon si Robert Deloro po, ang pinaniwalaang tumangay sa anak ni Nanay Nelia ay maaaring makipag-ugnayan sa aming opisina o kay Nanay Nelia kung nasa kanya talaga yung bata. Dahil kung mapatunayan pong kinuha niya talaga yung bata, ay maaaring po talaga siyang kasuhan. Okay. So, si Robert Sodela Del Lloro. Yan po yung... pangalan po ng lalaki. Pwede po pakiulit na lang po, Sargento, para po at least maging malinaw po kay Robert. Robert Sodela Del Lloro. Kung nakikinig ka man, Sir Robert Sodela Del Lloro, ay maaari kang makipag-ugnayan sa amin dito sa Garchitorena Municipal Police Station para linawin ang pangalan mo kung talagang nasa iyo ang bata o wala. Dahil kung hindi at mapatunayan naman namin na nasa iyo talaga ang bata, mapupunta po tayo sa kasuhan. Okay. So, Sargento, ano po yung magiging legal na proseso po kung ito po ay ipapasa korte ng magulang po ng bata? Well, ang mas maganda po niyan, madam, is pumunta dito sa aming opisina para makausap ng pribado at makuhaan ko ng mga impormasyon ang nanay ng minor. Okay. So, napakalinaw. Makapagbigay siya ng witness, mas maganda po. Opo. Malinaw po yan, Sargento. Maraming salamat po, Sargento, sa inyo pong agarang pagtugon. Police Master Sergeant Mary Grace Bellamora ng Women's and Children Protection Desk ng Garchitorena Municipal Police Station. Salamat po, ma'am. Thank you po, ma'am. Apo. Nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Ma'am Moriel Beronio. Tawagan natin kasi importante yung magiging kaagapay, magiging tulong or payo ng municipal social worker, especially ang involved dito ay minor de edad, etong si Casey. Pero habang iniintay natin at tinatawagan ngayon ang MSWD, balikan muna natin si Nanay Nelia. Nanay Nelia? Hello, Nanay Nelia? Hello po. Apo, napakinggan niyo po, Nanay Nelia, sa Sargento?
Opo. Pasok daw po ito sa dalawang kasong kakaharapin ni Robert. Posible po itong abduction of minor at rape. Opo. Okay. So ngayon po, Nanay Nelia, maaari na po kayong manawagan kung ano po yung gusto nyong sabihin dito po kay Robert Sodela Del Lloro. Nanay Nelia? Hello po. Apo, meron po ba kayong gustong sabihin dito kay Robert? Meron po. Sige po, Nanay. Sabihin nyo na po. Hello, Nay. Sige na po. Tawagan nyo na po or banggitin nyo na po kung ano po yung gusto nyong sabihin kay Robert. Nay! Po. Hello. Banggitin nyo na po yung gusto nyo pong sabihin kay Robert. Huwag na po kayong magdalawang isip, Nay, dahil kahit saan po nating tingnang anggulo, talaga pong meron pong pagkakamali at pagkakasala po itong si Robert. Hello po. Ako po. Okay, idirekta nyo po, Robert. Hello, Nay. Hello. Nanay Nelia. Po. Ano po yung pumipigil po dyan sa inyo? Bakit hindi nyo po mailabas yung gusto nyo pong Ang gusto sabihin ko dito lang kay po, Robert? makabalik si Casey sa akin. Okay, tawagin nyo po siya, Robert. Robert, ang gusto ni Nanay Nelia, ibalik mo yung anak niya sa poder ni Nanay. Ganun po, Nanay Nelia? Robert, ibalik mo sa akin si Casey. Ayun. Okay? Kasi, Nanay, narinig mo po yung sinabi ni Sargento, 2 kaso po yung maaring kaharapin po niya pag hindi po ibinalik itong anak mo. Tama po, Nay? Opo. Una, abduction of minor. Pangalawa po, kasong rape. Opo. Ngayon po, Nay, dahil nabanggit nyo na po yung gusto nyong sabihin kay Robert, ano naman po yung gusto nyong sabihin dito po sa anak po ninyong si Casey? Ang gusto ko lang po sa Casey, yung ibalik sa akin. Ano po yung babalik sa inyo ni Casey? Si Casey po, Nanay, ang binibigyan nyo po ng mensahe. Ano po yung gusto nyong sabihin po sa kanya? Okay, so ako na lang po, Nanay, ano? Casey, kung nasaan ka man, nakikinig ka ngayon, ang gusto ni Nanay, umuwi ka na sa kanya at iwan mo na itong si Robert. Tama po, Nay? Opo. Yon. Kasi, kahit saan nating tingnang anggulo, minor de edad ka, dapat nasa poder ka pa din ni Nanay Nelia. Opo. Okay, so Nanay Nelia Ricafort Ubias, Nanay, maraming salamat po sa inyo, ano? At wag po kayong mag-alala dahil sasamahan po kayo ng aming team para po idulog po itong concern po ninyo at yung kagustuhan nyo po na makauwi po itong anak po ninyo, sasamahan din po kayo ng PNP papunta po doon sa lugar ng lalaki. Opo. Okay. So meron po kaming team na ipapadala dyan, Nanay. Hintayin mo lang po kami dahil sasamahan po namin kayo para naman po yung kagustuhan nyo po na mabawi itong anak po ninyo sa puder po ni Robert. Opo. Okay. At kung desidido kayo, dahil alam ko desidido po kayo magsampa ng kaso, sasamahan din po namin kayong magsampa ng reklamo sa PNP at dito po kung desidido po kayo, dun po sa korte para po makuha po ni Robert ang kaukulang kaso. Ito pong syempre, sabi nga ni Sargento, abduction of minor at kasong rape o panggagahasa. Meron po kayong gustong sabihin, Nanay Nelia? Wala na po. Okay. So, i-ready nyo lang po, Nanay Nelia, ang inyong pong sarili, ano? Dahil sasamahan po kayo ng aming team. Maraming salamat po. Maraming salamat din po. At mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, likod ng isang batang babae nagkurbang S na dahil sa sakit umanos sa buto. Ang buong kwento at ora mismong pagtugon ng programa, abangan. Huwag kayong bibitaw, mga ka-aksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo.
aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Mula naman sa Ubilyar, Albay, isang ina ang humihingi ng tulong mapasuri ang sitwasyon ng kanyang anak. Hinaing ni Nanay Mila Medina, 4 na taon na raw tinitiis ng kanyang 11 years old na anak ang malakurbadang or kurbang letter S nitong sa likod. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Mila Medina, 43 years old. Ako po ay humihingi ng tulong sa tabang ora mismo na mapagamot ang aking anak na si Charmaine Medina dahil siya ay may sakit na scoliosis simula noong siya ay 3 years old. Maraming salamat po. Ayan yung panawagan ni Nanay Mila. Nasa linya si Nanay Mila. Nanay Mila, magandang hapon po. Magandang hapon po naman, madam. Opo. Nanay Mila, kumusta po itong kalagayan po ng inyong anak? Ayun po, madam. Sa ngayon po, madam, malaki na ang bukol sa likod niya. Opo, kitang-kita nga po namin, Nanay, napakalaki na po itong bukol sa kanyang likod at mukhang apektado po, Nanay, yung paglaki po ng bata. Opo. Kailan Apektuhan po, madam, ang kanyang katawan. Opo. Kailan niyo po ba huling napasuri sa doktor ang sitwasyon po nitong si Charmaine? Nung napasuri po yan namin, madam, last 2022. Tapos, ano po yung sabi ng doktor, Nay? Ang findings po yan, madam, scoliosis daw po, madam. Scoliosis? Opo, scoliosis. Opo. Scoliosis po, madam. Okay, ano yung explanation ng doktor? Bakit daw po nagkaroon ng ganitong sitwasyon yung anak po ninyo? Hindi po madam, kasi bigla na lang po yan. Ang simula po niyan, madam, parang bukol. Tapos, nung habang lumalaki na po siya, nagkukulekta na po siya ng letter S po ang kanyang likod. Opo. Pero Nanay, nung ipinanganak niyo po siya, normal naman po at wala po kayong nakakapangbukol sa likod? Opo, normal naman po yan, madam, nung pinanganak ko siya. Okay. So nababanggit niyo po, Nay, na napatingnan niyo po siya sa doktor dati pa. Ano po yung isinagawang laboratory test para po dito kay Charmaine? Ang lang po niyan, madam, yan po, x-ray lang po, madam.
Okay. So, x-ray lang. Kaya, ang binabanggit ng doktor, merong scoliosis. Opo. Okay. Meron pa bang mga dapat po kayong gawin ayon sa doktor na hindi nyo po naituloy or naisagawa? Mayroon po, madam, kasi mayroon naman po yan, madam, gamot na i-remiseto sa akin. Kaso lang po, hindi po mabili kasi wala po akong sapat na pera. Okay. So, yun po yung naging hadlang. Ano po, Nay, kung bakit hindi nyo po na ipagpatuloy yung mga binanggit po sa inyo ng doktor? Opo. Matanong ko lang po, Nay, ano po yung hanap buhay po ninyo? Ako po, ma'am, nasa bahay lang. Ang aking asawa po ay isa pong magsasaka lang po. Ay, wag nyo pong ilalang, Nay, ano? Dahil marangal po yung hanap buhay ni Mr. Isa po siyang magsasaka. Opo. Opo. Ilan po yung anak nyo, Nay? 5 po, madam. 5. Pangilan po ito si Charmaine? Pangatlo po. Pangatlo. Pero nag-aaral pa po ito? Opo, nag-aaral po yan ngayon, madam. Grade 4. Grade 4. Opo, nakita namin, Nay, na masipag itong si Charmaine. Naguhugas, naglalaba, tumutulong po sa inyo sa gawaing bahay. Wala naman pong masyado bang nararamdaman itong si Charmaine? Ano po, madam? Wala naman po bang mga nararamdaman na sakit sa katawan yung bata? Bukod po, madam, sa may bukol yan sa likod, may may ano po yan, madam, asthma. Ika po, madam. Okay. So, parang mahina na yung resistensya ng bata. Apo, Nanay? Ano po, madam? So, dahil po sa nararamdaman ng bata, meron siyang asthma at scoliosis, humihina na po yung resistensya ng bata. Opo. Kaya siguro po, madam, naapektuhan ang kanyang paglaki, maliit po ang kanyang katawan, kasi yun po sa kanyang sakit. Okay. So, ano po, Nanay, yung kahilingan po ninyo na idinulog nyo po sa aming programa at sa Ako Bicol Party List? Ako po yung hihingi po, madam, ng tulong sa inyo na si Charmaine. Sana po maibsan po ang kanyang karamdaman, ang kanyang sakit, mapagamot po. Okay. So makinig po kayo, Nanay. Nasa linya po ng ating telepono ngayon si Ma'am LB Sidenio ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon. Apo, Ma'am LB, nasa kabilang linya si Nanay at ang kagustuhan niya ngayon ay mapatingnan sa doktor at mapagamot yung kanyang anak dahil yung kanyang likod ditong bata ay nagkukurbang S na, letter S dahil sa bukol. Ngayon po, ano po yung maaring tulong na maibigay po ng Ako Bicol Party List para may pagpatuloy ni Charmaine ang pagpapacheck up, pagpapasuri at yung kinakailangan ng mga laboratory test? Once po nandito na po yung pasyente sa atin sa BRSMC, punta lang po tayo sa Ako Bicol Desk para po matulungan si Nanay sa pagpapagamot ng kanyang anak. Pero unang-una po, Ma'am Remy, kailangan po munang madala yung bata dito. Okay. Kailangan muna siyang ma-check upan dito. Para po ma-check upan, kailangan natin ng referral from RSU para madala yung bata dito, ma-check upan ng mga doktor natin. Rest assured po na lahat ng laboratory test na available po sa atin, x-ray man yan o CT scan o kailangan operahan dito sa atin, sasagutin po ng Ako Bicol Party List yung kanilang babayaran. Ayun. So, kailangan lang, Ma'am LB, ma-update yung pagpapatingin sa doktor para naman kung ano po yung sasabihin ng doktor. Like for example, kailangan ng operasyon, kailangan ng mga gamot, laboratory test, yun po ay sasagutin ng Ako Bicol Party List. Yes po, basta nandito lang po yung mga kailangan ni Nanay sa ospital, lahat po na available dito sa atin, magiging x-ray man yan, CT scan or MRI. Basta lahat po na available dito sa institusyon natin, sasagutin po yun Ako Bicol Party List. Yan po ang sabi ni Kong Saldi, ni Kong Pido Garbin and si Kong Chan, na lahat po na nangangailangan ng tulong sa atin ay na lumalapit sa atin ay tutulungan natin sa abot ng ating makakaya. Ayun. So, nababanggit mo yung mga tulong na yan, Ma'am LB. Ano na lang po yung dapat gawin ni Nanay para po pagkatapos po niyan ay masigurado na po, dire-diretso na po na matanggap niya yung tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Okay, pag nandito na po yung pasyente, may check-up na. At kung kinakailangan po ng mga test, pagawan lang po ng charge slip. Puntahan po tayo sa Ako Bicol Health Desk. Dito na tayo malapit sa social worker. Sasagutin po natin yan, Ma'am Remy. Okay, so with that po, Ma'am LB, maraming salamat sa iyo pong pagtugon dito po sa inaing ni Nanay. Maraming salamat at mabuhay ka, Ma'am LB Sidanyo ng Ako Bicol Party List. Thank you so much. God bless. Okay, Nanay? Opo. Naintindihan niyo po, Nanay, yung mga binabanggit po ni Ma'am LB. Kailangan niyo daw pong dalhin doon yung bata para po ay matingnan ulit ng doktor para ma-update po dahil sabi niyo po natagalan na yung last pong pagpapatingin sa doktor. Kaya po ngayon, dadalhin niyo po yung bata doon po sa BRHMC, sasamahan po kayo ng aming team para kung ano po yung sabihin ng doktor at kailangan pong i-undergo ng bata, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Opo, madam. Maraming salamat po, madam. Opo. So, kumusta na yung pakiramdam niyo po ngayon? Nabigyan po, madam, ng napagaan po, madam, ang aking loob. Opo. So, ang kailangan nyo pong gawin, Nanay, i-ready nyo lang po yung sarili po ninyo at syempre, yung bata. Dahil kung sasabihin po ng doktor na kailangan ng operasyon, dapat po, handa po kayo, Nanay. Opo. Okay. Maraming salamat po, Nanay, sa inyo pong paglapit po sa Ako Bicol at sa aming programa at pagtitiwala po ninyo. Maraming salamat po. Maraming salamat po, madam. Opo. So, yan mga ka-aksyon, ang mga problemang ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Ayan mga ka-aksyon, 84 days to go na lang at Pasko na. Palapit na mga ka-aksyon ang Kapaskuhan, kaya advance Merry Christmas! Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama